Yan o. Yan, kasama ko si si Edison, yung pamangkin ko, yan. Ay ka naman. Yan o. Dito tayo ngayon sa sa Villa Verde dito. Akit tayo diyan. Sama ko na naman si Anonymous. Yan yung motor ko, yan yung motor ng pinsan ko. Yan, X4, Suzuki X4, tulin yan. So titingnan natin, akit tayo doon, oh. Yan. Dito nakikita nyo. Yan, kahabaan yan hanggang doon sa taas. So titingnan natin kung ano yung itsura doon, kung maganda na ba yung kalsada. Gateway ng Cagayan. Ano daw, ano? Gateway ng Cagayan. Pabuntayan doon. Yun. So, tingnan natin. Tara! Let's go! Alright! Yan, nakaya ko na. Ay, kayo na doon. Oh, set up. Okay. Yan. Yan, like, comment, and subscribe. Anonymous Rider. Okay, let's go. Let's go. Woo. Ano ba to? Uy, dami ba to? Shit! Woo! Oh. Woo! Bumangking! Woo! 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 Call me ring, man! Woo! Alright! Woo! Woo! My shot! Woo! Ano? Woo! Daming overshoot, man! Oh, nawala si Edison. Tayo natin. Nawala si Pinson. Wala. Alright. Ay, buhangin. Okay, sana bumangin rito kaso ang daming buhangin eh, madulas. Nakabalik din sa wakas. Bakit? Uy, bato! Holy shit! Woo! Ang ganda ng view! Alright, man! Woo! Yan o! Ang ganda yung view! Okay to! Tamis! Ang ganda rito! Woo! Uy! Shit! Ayos, man! Ganda ng view! Ay, may pupunta sa balat!
Dati hanggang dito yan eh. Yung wala pa ano, hindi pa nagkakaroon ng semento to dati. Dati, no, ano pa to? Rough road pa. So, titigyan natin ngayon kung hanggang saan yung semento. Okay. So, ngayon, medyo malayo-layo na pala yung semento na naaabot. Ang sarap sana bumangin dito, kaso ang daming buhangin. Delikado, madulas. Yan, nakikita niyo yan, buhangin. Okay. Ay, buhangin! Yan, ang ganda na magkakagawa nila rito. Yung bundok, pinapyas nila, oh. So, konting ingat lang kasi may buhangin, tsaka may mga kato dito sa taas. Baka mabagsakan tayo, mahirap na. Alright. So, kung gusto nyo pumunta rito sa may San Nicolas, Pangasinan po ito, yung lugar na to. So, hello po sa inyo lahat dyan. Ito yung probinsya ko. So kasama ko yung pinsa ko yun, naiiwan. Hindi ko na alam kung nasaan. So mahina sa cornering. So di ko rin siya masisisi kasi yung gulong niya manipis lang. Kaya yun. Mahina. Dami nagbabike. Madami pero isa lang. Yeah! Okay yung cornering dito mga pogi. Yan, shout out sa inyo, Team Kamanaba, set. So sana next time, napuntahan natin sa Tapis dito. Mga pag, okay si Marlon. Tapis dito. So sana makapunta ka. So ewan ko lang ito, ginagawa pa yung kalsada rito. Palas ng cornerin, men. Kaso semento. Delikado bumangkin dito. Dapat ginawa nilang asfalto. Pero okay na. Kaya din ang pagsagaan. So, tingnan natin kung hanggang saan yung aabuti ng mga sementadong lugar dito. Ayan o. Dito na to. Ang ganda rito, men. Villa Verde. Villa Verde Mountain Road. So, may kita nyo to sa first video ko. Nasa link andito sa baba, sa description below. Ayan, si Kuya. Hi, yeah. Ayos, mga friendly mga tao dito, mga kapatid. So, ito yung first vlog ko na nagsasalita ako. May kita nyo yung mga vlog ko, hindi ko natatapos. Kasi ang hirap mag-edit, huwag ka ng ina. Woo! Ganda oh! Woo! Alright! Alright! Ang ganda! Woo! Baka yung pinsang ko, ang tagal. Natatakot sa cornering. Ganito. Anong view? So, pagalan natin konti. Hintayin natin yung pamangkin ko. Medyo baguhan pa sa mga cornering yun eh. Kinakabahan. Yan o. So, pagalan muna natin. Hintayin natin siya. Okay, tagal niya. Hindi ko makita sa side mirror, men. Okay, so i-enjoy muna natin yung atmosphere. Yan, yung ganda, yung mga mountain top.
Ayan, kung nakikita nyo. Alright. Kaya kung naano nyo, kung gusto nyo maramdaman mga mountain range nito, okay. Ayan, sila kuya. So, yan. Makikita nyo yung mga mountain views dito. Ayun, mga tilapyas. Galing, nice one. Ayan o, yun ang view. Makikita nyo yan. Dati. Ayos. So, hindi pa siya ganon, kapulitan o, mga papi. Okay. Okay, ang bagal na ng under natin, hindi ko pa rin makita yung pamangkin ko. Ano pa yan? Mahina! Ay, mga ganitong cornering mo. Alright, ang sarap dito. Hanggang saan yung dulo itong cement road na to, kung saan ang aabutin. Ay, di pa ako nakapagpagawa ng sticker. Wala kayong makikitang followers dito. Yun o, nakita nyo ang gano'ng kaganda. Oh man! Alright! Ang ganda dito mga papi. Okay, ito na. Medyo alalay lang mga pugi. Bawas year. Tamaan ng mga gumagulong mapunta sa taas, ang hirap yan. Masakit yan, masakit. Ayun o. Ang view. Isa. Wow! Woo! Ang ganda mga kapatid. Ang sarap dito. Oh, pala ko babagsak. Ang taka pa ng mga bato. So, alalay mga papi. Mahaba-haba na yung mga sementadong lugar dito. Okay, overshoot. Overshoot. Ang daming mga buhangin at ang kalat na bato. Hangin. Oh my God, ang ganda rito.
bumaking? Kaya ko naman bumaking, kaso madulas. Ang hirap. Ang daming buhangin eh. Ang sarap dito. Virgin na virgin yung lugar. Maganda na mga bulaklak. Sunflower. Sunflower ba yan? Ang gaganda mga papi. Yun o. Ayos. Pulis. So, titignan natin yung dulo nito. Kung hanggang saan yung tinapos itong sementadong lugar. So, medyo bagal-bagal lang natin. Konti. Yan. Dahil mahirap na. Baka mag-overshoot tayo. May kalalagyan tayo dyan, oh. Yan, oh. Nakikita niyo yan. Bangin yan. Bangin. Sakit yan pag bumagsak tayo dyan. GG. So, umagalaandar lang. Yan, banayan. Okay. Okay, ah. May landslide dito mga paps. So, ingat konti, ingat. Okay, may landslide. Mula kasi kagabi. Kaya, nagkaroon na may mga landslide dito. Konti ingat lang tayo mga papi, ah. Hintayin muna natin. Pintong ko. Pamangkin pala. Sorry. Hintayin muna natin. Yun o. So, hintayin nyo naman. Ang ganda ng lugar dito mga pap. Ang lupet. So, hintayin natin yung pamangkin ko muna. Ang tagal, mahina eh. Mahina sa bangkingan. So, mag-montage muna tayo rito ng mga view. Yan, mag-montage tayo. Alright. Ayan na siya! Wala, mabagal! Yay! Picture mo ako kayo, Tison! Siyempre mga ka-rider, naka 17:34 ako eh. Umahon. Alright! So, papicture muna tayo. Papicture na kayo dito. Ang higa pose.
Ayan, may mga rider. May mga rider dito. Yeah. Woo! Alright, so continue. Ang ganda ng view. Dati ang ganda lang yung ano no? Next ko lang pinarating ko dito eh. Hanggang doon lang ako pumunta Oo, dati. oo, yung may bahay, yung unang kubo dun eh. Yun lang yung ano dun. Eh, di kami nagaling sa pupuntahanan. Kasi panayan ko lang dati. Kaya So, tara, continue. Ang sarap. Mauna kayo, Deson. Ay, buhangin! Ay, yeah. Yun lang! Hindi pa masyado tapos yung iba rito. So, mukhang malapit na tayo sa dulo na nasimentohan. So, makikita natin. Simentado. Tingnan natin yung dulo kung hanggang saan. Nangyari. Nangyari. Ah, dito. Yun lang. Yun. Ano mo muna? Wala. Ano lang, dos-dos lang. Second gear lang. Oh, hanggang dito na lang pala. So, nakita nyo po, hanggang doon lang yung sementado. Hanggang dito na lang yung ano. Hindi na kaya. Balik na tayo. So, sakto. Buti tumirik lang kung nasaan lang yung sementado. Ayun na, tumirik na. Di na kinaya. Alright. So, balikan ko kayo mamaya. Magsisil muna kami rito. Okay. Nangyari? wala, di na kinaya. Tumirik eh. Hirap umahon. Ah. Naka 1734 kasi ako eh. Eh, mga rider. Sa susunod, babawi. Palit na sprocket. So, hanggang dito na lang yung ano, no? Yung semento. Sakto.
Sakto, ang ganun tumirik. So ano lang yun, papalamigin lang. Sayang sa pagka ayos pa sana, pumunta na diretso tayo sa may sa tangke, yung ginamit nung digmaang pandaigdig. World War II. Nung World War II. Yung tangke ng Hapon. Oo, Malapit na ba yun o medyo malayo-layo pa? medyo malapit na, kaso wala, hindi na kinaya eh. Oh, so next time na lang. Next time. Andito tayo sa pinaka pinupuntahan talaga dito. Etong kung tawagin, kasalsalungan. Ano yan? Kasalsalungan? Simi pine tree. Ayos ah. Ayun, ang dami to. Ayun. Ayan oh. Ganda ng dahon nyo. Parang pine tree nga. At ito pa yung mga heavy equipment na ginagamit dito dahil hindi pa hanggang dito lang na simento. Yan, ang ganda pa lang yung ginagawa, no? Ayun, yung tapyas. Yung bundok. Di pa... Maganda pa sana pag doon eh. Kitang-kita talaga yung baba. Ako wala na yung motor ko, mga ka-rider. Ay, bawi na lang sa susunod. Kaya pa, pababa. Kaya pa. Pababa eh. I-slide na lang yan eh. Sa engine. Tara na. Ano? So, yun. Pabalik na kami. Alright. So... Okay, so pababa na kami. So ayun lang, hanggang doon lang yung inabot ang semento nila. So next time babalik tayo dito, kailangan makaabot na tayo doon sa may tangke. Hindi pwedeng hindi ako makakarating doon sa tangke dahil gusto ko talagang pupuntahan yun. Yun yung tangke ng Hapon nung unang panahon ng World War II kasi dati dito, maraming mga tangke na umakyat. Dito sila naggera dati. Mga Amerikano at mga Hapon. So yun, nabigyan ko na naman kayo ng history. So ewan ko na kung may nauhukay na mga kayamanan dito. Malay mo, nasa ilalim ng bahay lang namin. Tumirik yung... ito, yung tora-tora ng ko, pamangkin ko. Wala, tumirik. O, hindi kinaya. Oo, bawi na lang next time. Wap yan. Ayan na. Ayan, dipadyak na. Neutral lang, neutral. Yun o, ganda ng view o. Pangin sa landslide. Dipadyak. Para tayo Edison.
May nakikita na naman tayo nakasito eh. So, shoutout sa'yo, Pop. Sino ka man? Sana kasali ka sa Chef Family. Shoutout sa'yo. Sino? Ayos! The best! So, virgin na virgin pa tong lugar na to. Di pa ito nadidiscover. So, sana maraming mga turista pumunta rito. Okay dito, ang ganda ng view. Yan, Malabagyo. So, San Nicolas, Pangasinan lang po. Yan, diretso lang po kayo. Mula sa bayan ng San Nicolas, straight lang po yun. Hanggang makarating nyo kayo sa Santa Maria. Then, straight road lang, diretso lang. Tapos hanggang sa marating nyo itong Villa Verde na tinatawag. Okay. Start mo na, baka kaya na. Hindi kaya? Negative. Oh, lakas nakaitim dito, grabe. Negro na ako. Ang balat yan, ulit yun. Kalimutan ko mag-jacket. Actually, hindi ko talaga kinalimutan. Tinamad ako mag-jacket kanina. Oh, negro, negro. Okay, uwi na kami mamaya sa Maynila. Rito. Babalik ako rito, babalik talaga ako rito. Ito, parating din. Ano? Ayos. Ano sabi mo? Init. Tsaka pinahiya ko ng ano ko, kabayo ko. Yan, tumirik yung ano niya, hindi kinaya yung mapakyat. Yan, yung tora-tora ng Edison. Pala na, rocket ko ang pala eh. Kaya medyo lumalaban pa. So, yun. Dahil pa mga nag-ride din, packet doon sa taas. So, shoutout sa'yo. Yung nakita ko dyan kanina, naka C2S. Yan, yung nakakulay blue, shoutout sa'yo. Tagasan ka. Alright. So, paalam. Thank you. Next time.